Ayan, amazing, amazing morning. morning. Ayan. thank you po, Mentor Jo. Ano, grabe, napaka-ganda at napaka-lupit po ng ating host. Thank you so much. Ayan, and syempre, sa ating mother mentor, Mentor Erica, maraming maraming salamat po sa opportunity po na magsalita po ako dito sa Team Eagles. And syempre, Team Eagles, thank you so much sa pag... Um, apag pag vlog in, ayan, para mapakinggan po itong aking um sharing. Ayan. So, oh. Ako po si Mentor Juliet Kidkid, -Kid. ayan. So ito po yung aking pinakaguwapong asawa, pinakamamahal si Victor Kidkid. -Kid. Ayan. ayan. So yes, I'm a teacher by profession. Sa po akong teacher, um public teacher po ako. Yan po yung naging last na work ko, pero it's been 15 years na po na nagtatrabaho po ako, ayan and uh, thank you lord kasi within those 15 years okay <laughs> hindi na hindi na dinagdagan ni lord yon <laughs> kasi uh, nagkaroon kasi ako ng maraming mga dispensewise sa buhay na lagi ko siyang kinukulit eh kinukulit ko lagi ang panginoon sabi ko lord meron bang ganito na negosyo lagi akong ganoon kasi alam niyo po ba no mahirap po maging employee alam po yun ng mga employee And by the way, hindi po ako maka-open cam kasi tablet po pala ito. Kapag nag nag ko yung tablet ko, nag nag-automatic nagko-close po yung yung aking uh, camera nasa Kalinga province po kasi ako ngayon. Eh so alam niyo yon, <laughs> ang ganda-ganda na nandito ka sa province mo. Kasi ako po ay from Kalinga province, ayan. ah uh, pero originally from Mountain province po ako. Okay? So, eto po yung aking asawa at aking dalawang anak. Sila po yung uh, isa sa mga deepest why ko po talaga. Kasi wala na po akong time sa kanila nung nagtuturo po ako. 8 to 12 hours po ako nag-work. And then, Sabado, Monday to Friday yun. na, Can you just imagine po, mentors? Monday to Friday, uh, umiikot lang po yung mundo ko sa school. Lahat ng activities ng government na pwedeng madamay ang mga teachers, nandun ako. And then, sa Friday, ay sa Saturday naman po, ako po naman ay um nag-aaral ayan so alam naman natin na hindi po natatapos ang pag-aaral po talaga lalo na po pag nasa government tayo kasi gusto nating ma-promote gusto nating tumaas yung sahod natin gusto nating umangat yung level ng ng uh, ng income natin. Kaya po talaga sinisikap kong mag-aral din ako ng aking masteral ng halos five years din po yon na paikot-ikot po yung buhay ko na gano'n research, and then aral, research, ganun po. And then, Uh, sobrang napapagod ako pero wala akong choice kasi uh, yun lang yung alam ko na pwedeng trabaho Nagtatry naman po akong uh, maghanap ng iba or magdagdag I mean, no? kasi pag nasa public ka na, huwag ka nang maghanap Kasi yun na yung pinakamaganda na trabaho Yun yung akala natin na pinakamaganda na na income kasi nga mas mataas siya Doble kesa dun sa private schools ang nangyari po diyan mentors, no napagod po talaga ako na routine po yung buhay ko. Sabi ko kay Lord, Lord, meron po ba na meron po bang uh, trabaho na yung boss ko yung sarili ko na kahit na gusto kong magkaroon ng time sa mga anak at sa pamilya ay pwede. guys Yun talaga yung tinatanong ko palagi kay Lord kasi alaw yung nakakapagod na paulit-ulit yung buhay mo. Tinatry ko din naman pong maghanap buhay pa maliban sa pagtuturo kasi financially, ah uh, hindi pa rin enough yon Kasi sa amin nga lang, hindi pa enough. How much more kapag meron ka ng mga extension? Like your mother, your father, o oh, ba diba? Ganun din po ako eh. Yung mama at papa ko, wala, na, wala naman po silang ibang trabaho, kundi pagpa-passport lang ko sila. So, wala naman po kaming mga malalaking um, support from foreigners katulad ng mga ibang churches talagang solid po na talagang it's uh, a love gift from the congregation so sobrang gustong-gusto ko silang tulungan financially yung ma-provide yung mga panggamot nila kasi alam naman natin, mga matatanda na, ang dami nilang mga maintenance, hospitalization. Dalawa kaming magkapatid. Unfortunately, namatay po yung kuya ko way back 2017 at the age of 34. And sobrang bata po niya. So ngayon, mag-isa ko na lang po talaga na uh, walang choice yung parents ko. Sa akin lang talaga magde kasi dalawa lang kami. Itong dalawa, nakikita nyo dito, yung babae tsaka yung lalaki na nasa baba. Mga pamangking ko yan. And I'm trying my best na tumulong din sa kanila. Pero alam mo yon yung hindi mo magawa, hindi enough yung nabibigay mo, 100, 200. Pero yung kapag sinabi na, tita, may babayaran kaming ganito, hindi ako makapagbigay kasi nga, hindi enough yung financial. Nung hospital yung mama ko, doon talaga ako sabi ko, Lord, ba't ganito? Alam mo yon nasa government ka na nga, na talaga naghahanap ka ng pag-uutangan. Kasi nga, hindi naman enough eh. Kapag biglang may emergency, 100, 200, 60,000, ganun ang, ang babayaran mo sa bills, wala ka namang agad mabunot na ganon. Kasi nga, hindi naman enough yung, uh, konti lang, maliit lang naman talaga ang sinasahod ng mga employee, no? lalo na po yung mga teachers, hindi naman po ganun kalaki. So, yun po talaga, no? sabi ko, Lord, meron po bang negosyo na, na financially able akong tumulong. <laughs> Alam mo yon yun. yun. Ang dami kong kwan kay Lord eh. Sabi ko, Lord, kailangan ko ng time sa family, pero gusto kong kumikita ako. Ganon. Gusto ko na natutulungan ko yung parents ko, financially, mga pamangkin ko, mga tao na gusto kong tulungan. Pero unfortunately, I am not able to do it. Ayan. And then, syempre, yung church natin, ang daming improvements, mga pastors, gusto mong supportahan, mga leaders nagsasacrifice sa church, pero hindi natin sila, hindi natin talaga sila maabutan ng malaking tulong. So sobrang sabi ko Lord, meron bang ganon? So lagi ako nagpe-pray ng company kasi I've been with two companies before. Unfortunately hanggang product selling lang, walang nangyari sa networking part. And uh, sabi ko Lord, magbigay ka naman ng company sa akin, yung tamang company. Kasi alam ko sa sarili ko na, na kahit na doblehin ko yung trabaho ko, alam mo yun, nag-online selling ako sa gabi, nagtuturo ako sa umaga, nag ako. Ang dami kong mga ginagawa mga extension. Gumawa ako ng traditional business ko, pero mas lalo akong nahugutan ng pera. Mas lalo akong nahirapan sa traditional. Kaya, tinigil ko yon And sobrang sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng company. Alam mo yun? Uh, thank you, Lord, kasi hindi nagtagal. Way back 2021, no? Na-meet ko po yung angel mentor ko dito. Si Mentor Bisset Bantug, tsaka si Mentor Jeremiah Bantug. Alam niyo po ba nung time na to, um, naghahanap po ako ng extra income sa sa online. So, nagsasearch ako sa Facebook hanggang sa nakita ko yung post niya. And then, sabi niya doon, uh want an uh, online seller yung hinahanap niya so sabi niya ganun mag-plug ka sa Zoom okay so pumasok po ako sa Zoom na yon and then eventually yung ino-orient you know, na doon yung I am worldwide and na-amaze po ako sa compensation plan actually kasi yung Barley hindi siya familiar sa akin doon nagustuhan ko yung testimony and syempre yung company itself uh, syempre rafitul nung time na yon and then uh yun nga Uh, actually, nagustuhan ko talaga Is yung compensation Alam mo, nakita ko yung compensation Sabi ko, ito na yung magpapayaman sa akin <laughs> Ito na yung magbabangon sa akin So, sobrang na-excite ako Shinare ka sa husband ko And then, nag-follow up si Mentor Biset Nung time na yun talaga very grateful ako sa Panginoon kasi nung magpe na kami nasa video ako tumawag pa si yung husband ko sabi niya ala baka scammer yan taga Manila yan sabi hindi natin kilala to so, sabi ko ano ka ba nag-pray na tayo pag pagkatiwalaan natin si God kasi nag-pray na tayo magaan naman yung loob natin sa taong to then hayaan natin sabi kong ganoon kasi yun lang yung naiwan na pera namin nung time na yun and thank you Lord kasi napakabait po nung mentor ko. And sobrang hindi po niya ako hiniwalayan mula nung 2021 hanggang ngayon. Ayan. So, thank you, Mentor Beset. And syempre, mag-thank you din kayo sa mga top mentor niya, no? Sa mga taong ginamit ni Lord para mapunta ka kay I Am Worldwide. Kasi kung wala yung tao na yon wala ka dito. Hindi mo pwedeng sabihin na, pwede, kasi pwede namang hindi siya magsabi sa akin. Pero bakit siya yung nagsabi sa, sa'yo? Ibig sabihin siya yung ginamit ni Lord. Ganun po yan, okay? Ayan so dito na po nag-start yung aking journey. Ayan. So alam niyo po ba mostly nang nag-join sa IAM because of Barley? Pero kami po, nag-join kami sa I Am Worldwide because of the compensation plan. Nag-start po kami mag-asawa na dalawa lang kami. Wala kaming testimony. Kasi sabi nila, kapag may Prada ka, dapat may sarili kang testimony. Sa amin, wala po kami testimony. So tips po ito sa mga walang testimony. Ang ginawa po namin, hinanap po namin yung mga relatives namin na may sakit. Sila po yung pinagamit namin ng barley. No? Binenta namin yung barley sa kanila. Nung time na yun, hindi pa namin ginamit yung barley namin talagang uh, talagang kasi silver package po kami noon alam niyo po ba silver package po kami ni husband kasi we have only 17,000 in our bank nung time na yon. and uh, talagang in all out namin yun kay I am worldwide and di po kami nagsisi kasi eto po no, marami po kami na tulungan ng mga relatives kapamilya kaibigan so nag-start sa dalawa kami hanggang sa na-share po na-share na-share na hanggang sa dumami na po kami hindi po namin na malayan nagmamember member na po sila, naghahanap na po sila ng barley, ang gaganda na po ng mga testimony nila. Wala kaming sariling testimony pero nagamit po namin yung mga testimonies ng mga taong binentahan po namin ng barley. And ito po yung maganda sa company natin kasi solid na solid po yung ating product. And dito naranasan namin na nag-start na rin po kami magpalaki ng aming team kahit pa onti-onti, kahit maliit lang kami. Sabi ng aming mentors, kahit maliit lang kayo, mag-start na kayo mag-zoom, mag-start na kayo ng kahit yung mga maliliit lang na bagay na training. And thank you Lord, eto nga nagtuloy-tuloy po tayo hanggang sa unti unti po tayong nakilala sa team. Ayan. So mula po sa team Synergy Falcon, syempre sa team Murphy, sa team Eagles hanggang sa uh, MPP and syempre sa I Am Worldwide. And alam niyo po ba, dumating meron po kaming uh, tatlong naging struggle po nung time na 'yon, no? Nung lumalaki po yung grupo namin. First, Uh, yung shipping fee. Ayan. So, yung shipping fee, ayan. <laughs> Medyo kanyo, no? Ang uh, syempre, hindi pa sana yung mga tao ng shipping fee. So, hindi namin nasisingil yung shipping fee. So, umaabot kami ng 2,000, 3,000. Hindi namin masingil. Nahihiya kami nung time na yun. Kasi kung alam nyo po ba, Super S po ako noon. <laughs> Buti na lang ngayon, naging S din na ako. Ayan. Uh, pero S po talaga ako. Sobrang mahihain po ako. Sa lahat po ng leader ng Mentor Visit, ako po talaga yung pinaka-least among the leaders niya. And thank you, Lord. Iba talaga pag nagtuloy-tuloy tayo. Pag nagtuloy-tuloy tayo, um, Uh, doon natin nakikita yung resulta natin. Ayan. So, alam nyo po, ah uh, shipping fee from Manila to Baguio, three, three weeks to two weeks po kasi yung products namin. So, ah uh, nagre-reklamo din po sila matagal. Ang <laughs> tagal-tagal. Ayan. So, complain yon And then, pangatlo, yung uh, office. Nagahanap sila ng office. Kasi yung mga nari re reach out na ng mga kakilala namin, hindi namin kakilala. And then, nag start na rin kami mag-market sa cold market noon sa mga hindi namin kakilala. So, Uh, doon ko na try na kapag sinasabi mo yung barley, hinahanapan ka ng opisina. So, yun yung sinabi ko sa mga top mentors. Sabi ko noon kina mentor Steph tsaka mentor Vincent, mens, yung shipping, ganito. Kokomplain na sila sa products, ang tagal, ganon. <laughs> Tapos, may sinahanapan kami ng opisina. Pag sinasabi ko kasi Manila, so parang tingin sa amin, mga scammer, ganon. Pag wala kang opisina, parang ayaw nilang ibigay yung pera nila. So, wala naman kami malaking kapital noon para back-upan sila nung time na yon Kaya, kailangan na magbigay muna sila ng pera, i-purchase namin, bigay namin sa top mentors namin, pinupurchasean kami. Ganun po yung nangyayari doon, paulit-ulit. And then, nag lang naman kami. Parang nag-joke-joke kami noon, no? Nila mentor staff, sabi nila, joke-joke. Parang, uh, out of the blue na sabi nila na, naku, baka ikaw na yung kain magpapatayo ng business center dyan. Uh, pa ganun din si mentor biset and alam mo, hindi nila alam, nung gabi yon hindi na ako makatulog nung sabi nila yung business center, kasi nakita ko yun yung yun yung kasagutan sa problema ko eh problema ko yung shipping fee o syempre, pag may business center na di ko na problema problema ko yung matagal na product, Syempre, pag may business uh, center, at least siguro mas maraming product, ngayon lagi naghahanap ng opisina, no? Pag may opisina na, meron na kaming ko, eh, meron na kaming masasabing office. Tumatakbo talaga yon sa isip ko. And then sabi niya, nako, ganito gawin mo. So, inunti-unti nila ako kasi nung una akala ko na bibili siya. Kaya sabi ko kay husband, benta natin yung sasakyan natin pag mag-franchise tayo ng IBC Baguio, akala ko nun, ganun lang siya kadali, hindi pala. And then, doon na po unti-unti kaming inorient, no? Ni Mentor Bissette, ni Mentor Steph, ni Mentor Erica, na ganito yung mga proseso. And thank you, Lord, dahil maganda po yung products. And syempre, maganda po yung company. Lumapit po kami sa aming mga relatives, mga relatives ni husband, mga kaibigan, ah. Uh, sinabi po namin yung plano namin na magkaroon na gusto namin magkaroon ng IBC sa Baguio. And thank you Lord dahil sobrang ganda ng product, maganda yung company, fully support po yung nakuha namin sa kanila. At eto may mga ate po kami at kaibigan na willing pong tumulong sa sa pagpapatay po ng ating IBC Center. At saka lahat po ng mga relatives namin nung time na yon kahit na hindi na nag-member, nag, -member, nag -member na rin. <laughs> kahit user lang, nag na sila. Ayan. So, sobrang fully support po sila. Kaya sobrang grateful po kami sa Panginoon dahil pinag lang talaga namin to. Alam niyo po ba na nasa nagbi meeting kami na teachers, tapos ang ginagawa ko yung itsura na nung IBC, sabi na lang, Pag ginagawa mo? Tapos, di ko na malayan, sumagot so, ako dun sa kasama kong teacher, eto yung pintuan ng IBC, ito yung counter. ito yung kanto sabi niya, sira ka talaga. So parang akala nila sa akin, nag lang ako. Pero yung imagination na yun, yung goal na yun, talagang tinutoo ng Panginoon sa amin. Kasi sabi ko, Lord, kung, kung kagustuhan mo, gawin mo. Uh, tulungan mo kami maging makatotohanan lahat ng pinapangarap namin na ito. And thank you, Lord, kasi yun yung pinakaunang na dream ko talaga dito sa IAM, yung IBC, at binigay ni Lord. And maraming salamat kay BPI ka kasi personal siyang nandun, mga diamonds natin, sobrang napaka-supportive. And ito na po, isa po yan sa mga naging... Um, achievement natin noong 2021. Noong 2021 din po, alam nyo, part-time ko pong ginagawa si I Am Worldwide. Naranasan po namin ni husband na one week income po namin, 56,000. Another week namin, 44,000. And another week namin, 109. Alam nyo po ba, lumaki mata namin dito. <laughs> Sabi ko, ala, pwede pala to. Pwede itong buhayin niya tayo. Pwede. baka ito na yung kasagutan talaga ng Panginoon sa akin na ma makaalis na ako dito sa aking comfort zone. And then, uh, by faith talaga kami ni husband, nag-usap na ipo full time namin talaga itong si I am worldwide. Pero hindi naman agad-agad na full time yun, no? Kasi hindi naman agad-agad makakaalis ka doon. Pero thank you, Lord, kasi ah uh, nagtuloy-tuloy lang kami ni husband. And, and alam niyo po ba, June 2022, nag-resign po ako. Final time ko na po si IMA. Ito, ito po, ito po yung income namin, nung part-time. Pero sobrang sipag po namin yan. After ng work ko, uh, 5, uh, 5 p.m. onwards, 2 to 3 houses po talaga ang kinakausap namin. Every day po yun. And then, nung uh, this, uh, June, on, uh, July 2022 onwards hanggang December, Hanggang ngayon, full-time ko na siyang ginagawa. Nagka-breakthrough po kami talaga noong December. Iba talaga pa rin yung impact kapag full-time ka na ginagawa mo si I Am Worldwide. Kasi dito po namin nananasan, nag-back-to-back uh, nag just for you po kami, tsaka give me five. Alam niyo po ba na first week lang na, first week nagka, na nagka- Income po kami ng 247550 And last week po ng June 1, ay, grabe, no? Ay, January 1. Sobrang na-bless po ako kasi nakapag-income din po kami ng first, uh, last week ng December ng 329900 Ito na po yung pinakamalaki na income namin sa I Am Worldwide nung time na yon And sobrang grateful ako sa Panginoon kasi dito na-hit namin. January 1, 2022, ay, 2023 na-hit po namin yung aming 1 million circle. And sobrang, nung mapasali ka sa mga millionaire circle, no, kahit 1 lang yan, sobrang napakaganda na yung feeling. No? Sobrang nakaka, nakakawala ng pagod. Kasi syempre, alam naman natin na ang pagtatrabaho natin kay I Am Worldwide, hindi naman siya madali, no? Nakaka uh, naka, napapagod ka rin, no? Nagkakasakit ka rin, nai-stress ka rin. Pero alam mo, laging pumapasok sa isip namin ni husband, five years to work. <laughs> five years to work. Hindi naman siya pang habang buhay. Darating yung time na na yung effort mo ngayon hindi na katulad pagdating ng year na yon kasi nga nakita naman natin sa mga top mentors actually ang inspiration talaga namin is mga top mentors natin kaya po kami nagtutuloy-tuloy kasi nakikita po namin yung future namin sa mga top mentors natin kasi kung wala sila wala si Mentor Pitch, wala si Mentor Ikay, o di ba? Bakit ka magtutuloy-tuloy <laughs> kung walang nangyari sa buhay nila? Pero sa kanila, six years, tignan nyo sila ngayon, no? Sobrang nakaka-inspire po yung buhay nila. Kaya pag nakikita ko yon lagi namin iniisip na one day, map map mapupuntahan din namin yung napuntahan nila. Yung level na kung ano na sila ngayon, mapupuntahan din namin yon Kaya nagtuloy-tuloy po kami at alam nyo po ba, the same month, January 2023, nalabas, uh, rinibill po namin sa MVP yung aming car. Kaya sobrang kon yung January sa akin. <laughs> sobrang nakakakuan, nakakatatak talaga. And alam nyo po ba, hindi po ako nagkaroon ng car never sa buhay ko. Mahirap lang po kami. And kaya yung car, sobrang malaking achievement sa akin. And dito po, mentors, um, Tinuloy-tuloy na namin, no? Doon na kami nag-start. Akala ko five years bago ka mag-passive income. Pero after two years, na ginawa po namin si I Am Worldwide, nag-start na po kami ng January na nagkakaroon ng mga ma maliliit na passive income. Yung alam mo yun, magkaroon ka lang ng 10,000 na passive income in, in a month. Maganda na yon, no? Alam mo, sobrang magandang starting yon na hindi mo naranasan yon sa labas. Yung 10,000 sweldo lang yon ng employee ko ngayon sa sa office natin. Okay? And then hanggang sa naging 20,000, naranasan mo namin mag-passive income ng 20,000, hanggang 30,000. Alam mo yon, sobrang na-bless po ako. Kaya yung mga nakikita natin na uni level ng mga top mentors natin, no? Ma-inspire po tayo pag nakikita natin silang tumataas. Bakit? Sunod na tayo. <laughs> Alam nyo, noong dati-dati, hindi ko tinitignan yung uni-level ko. Ngayon, ala, grabe, uni-level ko ngayong January, meron akong 8,000. Di ba? Ang ganda no, no? Alam mo yung 8,000 maliban pa yung hinahataw mo pa yung negosyo. Kaya grabe magsipag po tayo kay I am worldwide kasi sobrang totoo po siya. And then dito po nung September po no, sobrang dito na umaarang kada alam mo from 10, 20 na passive income namin umabot kami ng 40 na passive income. And then dito kumikita kami ng isang buwan na ranasan namin tong September na to. Nagulat talaga ako naranasan namin kumita ng 300 per month. Alam mo, never, never kang magkaroon ng 300 per month sa labas. ah uh, kahit na anong gawin mo, no? unless nasa abroad ka, nagpa-factory worker ka, no? malayo ka sa pamilya mo. Pero ito, boss ko, sarili ko, kasama ko, pamilya ko, may may time ako, may financial freedom pa ako. Alam mo yon, yung 300,000 in a month, ang layo, no. Isa akong normal lang na tao, hindi ako pinanganak mayaman, hindi ako China, na China talaga Chinese, gano'n. 'Di ba? Hindi ka mayaman, pero may ordinaryong tao ka lang pwede kang kumina, kumita ng extraordinary. And dito na hit na 2023 na hit din po namin yung aming 2 million and malapit na po kami mag 3 million. Yan, nakakatuwa po. And alam niyo po ba, January, nag-release po kami ng car and uh, August, nag nakakuha ulit kami ng isang sasakyan. So alam niyo po ba, kaya mo bang bayaran yan kapag pag teacher ka, <laughs> pag teacher ako, siguro iniisip ko, hindi po kaya maglabas ng dalawang sasakyan. At uh, malaman mo lang na I am lang yung source namin Wala naman kami uh, Iba pang na pinag-ikakaabalahan uh, sa ngayon Talaga po kami ay full time Kaya sobrang grateful po ako sa Panginoon Nag-picture po talaga kami dyan ni husband Kasi nung tinitignan namin yung mga sasakyan na yan Naiiyak po kami Kasi sabi namin, Lord, thank you Kasi nandito kami sa company na tama Ayan And dito, syempre, no, nung December, no, nagka-income tayo ng one week lang, 60,000. Yung 60,000, parang gugugulin mo na yun ng three months, no? And then, one week income namin ng another week ng December, no? 247,000. Ah, grabe, no, mentors. Alam nyo, hindi ko ma-express kung kung gaano kaganda si I am. Ang pwede ko lang talaga sabihin sa inyo, magsipag lang tayo at magtuloy-tuloy. Marami mong mga negative sa buhay. Wala naman pong negosyo na Walang negative na pumapasok no. Kahit na hindi ka nagne kahit full-time house ka lang, full-time mom ka lang, kahit traditional business ka, marami pa rin mga negatives no. Hindi lahat ng mga tao natutuwa sa mga achievement mo. Hindi lahat ng mga tao uh, magiging masaya kapag masaya ka. Pero tandaan mo, kung gaano karami yung mga taong hindi masaya para sa'yo, lagi mong tandaan na mas maraming tao na masaya para sa'yo. Ayan. So, grabe po mentors, no? Ito po nung January, naglabas po kami ng aming income, 194,150. Sobrang fun po yan, no? Elastic po yan po yung na-withdraw namin. Ayan. And siyempre, ito po, mentors, ang pinaka gusto ko kay I Am Worldwide, ito po talaga. Yung, uh, hindi ka po, hindi ka po mag-isa, no? Hindi to solo game. Kaya kung inaakala mo hindi mo kailangan ang mga top mentors mo, inaakala mo kayang-kaya mo kasi magaling ka na, matalino ka, uh, networker ka na dati, you don't need your upline, you don't need your crossline, you don't need people around you. Nagkakamali ka. Ayan, no? Kasi ang ang I am Worldwide is a teamwork. Ayan. So hindi ka pwedeng umangat nang wala kang taong tinutulungan hindi ka pwedeng umasenso kapag walang tao na umaasenso na kasama mo and yun yung pinaka gusto ko yung hindi mo lang sila natutulungan sa product pero natutulungan mo silang magkaroon ng income na yung nangyayari sa yung unti-unting nangyayari sa kanila yun yung pinakamasaya na siguro yun yung naging talagang purpose ko na rin na isa alam mo yun kaya nga sabi ko grinding eh nung MVP kasi hindi ko naman agad nakita yun eh parang masyado akong self-focus nun na yung mga deepest why ko lang iniisip ko. Pero nung paunti-unti ko na siyang ginagawa, may mga tao kong natutulungan. Kapag nagti-thank you sila sa'yo, nakikita mo na mas gusto mo pang maghanap ng taong matulungan mo na may sakit. At kung may nakikita ka na taong financially broke, and then sabi niya gusto niyang gawin to, tinulungan mo siya, at nagkaroon siya ng income at sasabihin niya sa iyo ui thank you may income ako alam mo yung heart mo na alam mo nga may income ka no na, nakikitwa ka talaga sa kanya pag siya nag give me five nag just for you parang ikaw na rin yung nag give me five at nag just for you ganun yung feeling and yun yung isa sa mga bagay na gustong gusto ko and uh, maraming maraming salamat sa team alpha kasi wala po tayo kung anong meron tayo ngayon kung wala po ang team alpha and sobrang ang vision ko po talaga at ang gustong gusto ko mangyari sa kanila ay kung ano yung narating ko mararating din nila. Dahil alam ko pati mga top mentors natin, kung ano narating nila, gusto nilang marating natin. Kaya tuloy-tuloy po na may mga ganito po tayong push, activities, events, no lahat na nang pwede nilang maibigay. Ang kailangan mo lang talaga is mag-plug in ka na lang. Sumunod ka na lang. Mag-go with the flow ka na lang. Kasi uh, meron din naman ako mga bago ngayon na Dati kasi networker na sila, ayaw magpaturo, pero sabi ko, sige lang, alam ko darating din yung time na, na maiintindihan nila kasi... Ano yun? Ano yun? Hinihila pa nila yung mga mga culture nila sa ibang team pero pinagpipray namin sila. Ayan. So, lahat tayo, alam niyo po ba, lahat ng mga tol, Uh, may kanya-kanya silang story sa buhay Lahat ng mga to may May sarili-sarili silang hugot sa buhay At kapag umiiyak yung isa dito iiyak din ako Ganun, ganun Kasi alam mo Hindi lang kayo business partners eh Magkakaibigan na kayo Uh, magkakapamilya na kayo, ganun, walang inggitan, walang walang siraan, pero hindi naman lahat eh. Meron pa rin at meron pa rin maninira sa iyo kahit maganda ginagawa mo, sisirain ka, sisirain, hihilain ka pa baba Maraming taong magmamaliit sa iyo, pero habang may mga tao na naniniwala sa iyo, hilain mo sila pataas. Hilain mo yung sarili mo pataas, okay? Kasi kapag ikaw nalumpo ka, So, umupo ka na lang. Lagi mong tandaan, paano yung mga taong nagtiwala sa'yo? Paano yung mga tao na naniniwala sa'yo? Ayan. So, lagi nating tandaan yon na wala pong, hindi po lahat bed of roses sa kahit na anong negosyo. Lahat po ay may mga kaakibat itong sacrifices, may mga kaibig, ka kaakibat itong uh, determination, may kaakibat itong pagtitiwala sa mga kasama at syempre yung faith natin sa Panginoon ayan, so, ayan, bilisan ko na po ayan, eto na, no eto po yung pinakahawakan namin ni husband na, na verse no, eto um, alam namin na ang kayamanan hindi natin madadala sa lupa, pero pinagpipray namin Lord, i-bless mo po kami para hamang buhay kami dito sa lupa uh, magiging blessing din po kami sa ibang tao, kasi gustong-gusto po talaga namin umangat sa buhay at maging instrumento na maging blessing din sa iba Ayan. So, iwan ko lang po itong tatlong bagay na natutunan ko rin po sa aking journey. Okay? Lagi ka pong maniwala sa sarili mo. Okay? Kasi minsan, naniniwala yung mga mentors mo sa'yo, naniniwala yung mga downlines mo sa'yo, pero ikaw, wala kang paniniwala sa sarili mo. Una kasi sa lahat, uh, ang unang dapat maniwala sa'yo is yung ikaw. <laughs> maniwala ka na kaya mo, maniwala ka na tama yung vision mo, maniwala ka na may purpose ka dito, maniwala ka sa sarili mo, okay? Lagi nating tandaan yun kasi wala namang ibang magpupush sa'yo kundi ikaw rin, okay? May mga outside forces na nagpupush sa atin pero ang number one push ay ikaw pa rin kasi ikaw pa rin naman nakahawak kung uh, aakyat ka o hindi. Ganun po siya. Ikaw pa rin naman nakahawak sa paamo <laughs> kung gusto mong umahon kung gusto mong mag-rank up, kung gusto mong magka-income, ikaw pa rin naman ang mag, ano yun, ano magbubuhat ng pangapaan mo, ikaw pa rin magsasalita kahit nag-push sila. Yeah, no one can uh, no one can really push you but you. Okay? So, next po, eto, believe in your team. Okay? Kailangan maniwala ka sa team mo. Maliit man yan, malaki man yan, paniwalaan mo. Alam mo, lesson learned po talaga sa akin ito. Nung naghihit po tayo ng Singapore, ah, uh, napunta po sa isip ko na baka hindi kaya ng team pero pinagtenry pa rin namin no. Hindi namin hindi namin na inaakala na at the last moment po nung heating ay may pumasok po sa amin na limang Jade and uh, nung time na yun, lahat po 'yun mga kwan namin tanim namin 'yon no. And then uh, bigla pong pwede na pala magbibigay na pala sila ng mga pera and uh, nung time na yon cut off na ang IBC bagyo hindi po ako nagpursu hindi po namin pinursigin ni husband and then sabi sabi namin sabi nung sinabi sa amin ni mentor bisat na meron pang another na may may Taiwan sabi nila sabi namin ay ah, gamitin na lang natin sa Taiwan kasi baka hindi wala hindi mahit ng team o di dagdagan na lang tayo na lang gagawin ng RQB natin Ganon yung nasa isip namin ni husband no and hindi uh, hindi namin nakita yung team na kaya nilang kaya kaya pala nila na na bumuo ng ganun. And then uh, dahil doon nung sinabi ni mentor Erica na na mag-isa niya sa Singapore, sobrang naging kwan ako, alam mo 'yon, sobrang nasad ako na alam, bakit di ko yung pinurso, bakit di ko yung linaban. Ah uh, kaya pala ng team ko. Alam nyo kasi yung Taiwan, sumobra-sobra po yung kwan namin doon, yung RQB namin doon, sumobra siya. Kaya pala namin hatawin, kaya pala hatawin ng team. Kaya nung na, na, na nalaman ko na ganun, mag-isa ni mentor Erika, na talagang nasad ako, nagsisi talaga ako na hindi ko siya linaban. No? Parang nag-safe place kasi ako na pag hindi kaya ng team, at least may RQB akong ilalagay. Ganun kasi yung nasa isip ko. Kaya noon, mula noon, sabi ko kay husband, kahit zero yung susunod na heating, ibigay mo yung ibigay natin yung best natin sa kung anumang heating meron tayo ngayon. Kung anuman yung yung incentive, tinatry ko talaga na kahit na maliliit na incentive, binapasukan ko kasi alam mo yon, yung parang incentive yung iniisip mo pero it will follow. <laughs> it will follow yung income, it will follow your team, it will follow na nagra up ka. So, actually napakaganda ng mga incentives na motivation natin para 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 mag mag-push tayo pataas. yan, So, lagi kang maniwala sa team mo kasi yung team mo naniniwala sa iyo at uh, magiging masaya sila pag dahit mo yung Taiwan. Alam mo 'yon, nung nahit namin yung incentive ni Mentor Ikay na na buffet mag isa, dalawa lang kami ni husband noon. Tapos, nung next na, alam niyo po ba, dumami kami na alpha. <laughs> alam niyo kung bakit? Natutuwa kasi yung mga kasama mo na, ala, na-hit niya. Tapos, si Pri, pinakita mo maganda. Tapos, na, naiinggan niya din sila na, na-attract din sila na, oh nga, sige ako rin sa susunod. So, ganun to yung nangyari. Kaya, sobrang napapakita mo sa team, tama pala talaga, no, na kapag nauuna ka, sumusunod talaga sila. Na-attract mo sila pataas, nahihila mo sila pataas kasi naipapakita mo na maganda. At pag nakita nilang maganda, kami rin. Ganun, nagkakaroon din sila ng desire na mangyari din sa kanila yung nangyayari sa'yo. Kaya yun pala yun, noon talaga di ko maintindihan. Nung sinabi ni Mentor Peach, maglabas kami ng sasakyan, ay niisip ko bakit? <laughs> di ba? Parang wala akong, wala akong pa noon, di ko, napaka pa ng pagkakaintindi ko kay I Am Worldwide. Pero through the years, doon mo makikita at maiintindihan mo mga mga top mentors. And then syempre, eto na, above all things, believe in God. Ayan, maniwala ka na kasama mo siya na vision mo to eh nung inopen niya ang IBC sa akin sa mata ko sabi ko eto naniniwala ko Lord kasama kita nung na nong na vision ko to nung pinakita mo to kasama kita so ibig sabihin kasama kita hanggang sa huli ang daming nangyari, no? Ang daming nangyari, ups and down, mga stressful things, mga masasakit sa damdamin. Pero kapag kasama mo si God, na overcome mo yon, dadaanan mo siya, hindi ka naman excuse eh. <laughs> hindi ibig sabihin na dahil kasama mo si God, hindi mo mararamdaman yung pain, hindi mo mararamdaman yung stress, hindi mo mararamdaman yung pagod, mararamdaman mo. Pero, pa pero paano ka nakaka-recover because God is with you. He is the source of your strength, okay? And then syempre, nung nag-diamond po tayo, Ayo, Sabi ko, Lord, alam mo, dineclare po talaga namin December 1, Team Alpha Magda Diamond. Sabi ko, huwag niyong sabihin. Surprise natin sa mga top mentors natin. And then, alam niyo po ba, nung nandun na kami sa malapit na sa huli, sobrang, ang dami namin naging problema. No? At in the middle pa lang ng heating ng December, ang dami namin naging problema. Ang daming reason para hindi kami magtuloy. Ang daming reason para... Para yung mga kasama ko, mag-give up na, no? Il ilan na sa kanila gustong mag-give up, pero tuloy-tuloy pa rin. Sabi, as a mentor, ikaw talaga yung magpapapush sa kanila na kailangan nilang magtuloy-tuloy. Huwag silang mag-give up kasi part yon ng proseso. Dahil pag nag-give up ka, malapit ka na anong nangyari, it's a waste. Pero kapag natapos mo, it's a victory. And yun talaga, sabi ko, Lord, kasama ka namin dito, kasama ka namin na magtatapos. Kung ito kagustuhan mo na mangyari sa amin, mangyayari to. And alam nyo, yung mga downlines ko, ganun din pala. Yung mga emerald natin, mga sapphire na Ganon din pala yung nasa heart nila. Sabi nila, kung ito, lalayo ako sa iyo, wag na lang. Kung ito ganon, ang dami naming mahugot sa buhay kasi alam niyo po ba may namatayan, may napunta sa hospital, may nawalan ng mga gaso, gasolina, mga krudo sa daan, mga ah, uh, ang dami, hindi na-approve ang loan. Ang dami, ang dami, ang nangyari, no? Sobrang, andami dami mo talaga sanang rason. Pero thank you, Lord. Kasi kung maraming rason, mas maraming reason din na magtiwala ka sa Panginoon. And then, syempre, lagi natin tandaan the key, okay? This is the key to become prosperous. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you. Yun lang po, mentors, and thank you so much. I am Juliet Kidkid, -Kid, and I am Worldwide. Mentor Juliet, ako muna magtatanong. Yun. <laughs> Ang tanong ko, Mentor, is alam ko marami kang pinagdaanan, but uh, what made you pursue to become a uh, diamond? Ano yung mga ano yung mindset mo nung time na nagihit ka ng diamond? Bakit pinush mo kahit feeling mo um may impossibility? Ayan, grabe. Kaka-nervous na mong tanong yun, men. <laughs> ayan, okay. Ayan, so bakit ko siya pinush? Ayan, so una, bakit ko siya pinush? Kasi gusto ko. Kasi kung hindi mo gusto, hindi mo naman ipupush eh. Ngayon, bakit ko siya gusto? Kasi, napag-aralan ko at naintindihan ko na sa negosyo natin, pataas, hindi pa baba. Hindi naman ako pwedeng bumaba. Ayoko rin naman bumaba. <laughs> gusto kong tumaas. Bakit gusto kong tumaas? Kasi gusto ko rin tumaas yung team. Kasi kung hindi ako tataas, hindi tataas ang team. Hindi ka naman magdadayamon kung walang sapphires. <laughs> hindi ka magdadayamon kung walang sapphires. Anong ginawa ko? Tumulong lang ako na maging sapphire sila. Yung mga tao na gustong mag-sapphire, tinulungan ko. Yung mga tao na gustong mag-emerald, tinulungan ko. Actually, hindi ko tinrabaho yung diamond ko. Tinrabaho ko yung emerald nila at saka sapphire nila. Hindi ko sinabi na gawin mo to para mag -diamond. o Hindi sabi ko, kailangan mong mag-suffer. <laughs> kailangan mong umangat dahil si Ayam hindi siya pababa, pataas siya. Gusto mong magka-income? Kailangan mong mag Gusto mong magka-team? Kailangan mong mag gusto mo ma-hit ang mga incentives? Kailangan mo mag-rank up. Walang ibang choice kundi mag-rank up ka. At lahat ng mga tao pupunta sa team natin, gusto natin silang makahit ng incentive. Gusto natin silang papunta sa stage. Gusto natin sila nakasama natin sila sa mga mga events, di ba? Yung hindi lang ikaw yung nakagaw, yung may kasama ka nakagaw. <laughs> Alam mo, yun yung gusto ko gusto kong gusto kong ipakita sa kanila na yung sinabi ko sa kanila na I am worldwide totoo. Yun talaga yung pinaka goal ko at nung nakita ko yun sabi ko kailangan gawin. Kailangan niyo lang gawin as teamwork. Kailangan maintindihan nila na sabay-sabay. Hindi pwedeng siya lang. Kaya actually yung isa pong emerald potential na siyang mag-emerald sabi ko sa kanya, dahil potential ka na, may potential leader ka na, hintayin mo ako para magkaroon din ako ng potential sa kabila. So, habang ginagawa natin yung workout natin yung team mo, and tinulungan din niya ako ma-workout yung kabila. Ganun po yung ginawa namin. Kailangan pinaintindi ko na kailangan sabay. Kung hindi sabay, wag na lang. <laughs> alam mo yung ganun? Kasi syempre sabi ko, alam mo kung bakit? Kung, ah, talaga alam niyo mentors, hindi ko hindi ko po in-explain yung daya mo na agad. Alam po ng mga kasama ko yan in-explain ko po sa kanila na kailangan nilang mag-suffer. Na kung may magsasuffer sa team, magdadaya mong tayo. At kung magdadaya mong tayo, yung suffer na yun, makakaangat yun sa mga top mentors pa natin at sa mas mataas pang team. Pina pinaliwanag ko sa kanila na ito yun. Kailangan na si mentor pitch. Kailangan mag-alpha crown siya. At ito yun na sabi ko sa kanila, alam nyo ba, kahit na mag-alpha crown siya, na wala kayong ginawa, mag alpha crown pa rin yun. Kahit <laughs> hindi kayo mag up, hindi naman talaga, mag, mag alpha crown talaga naman yun, hindi naman kayo makakatigil noon. Pero hindi ba mas masarap pagkasama ka sa history? Hindi ba mas masarap kapag nagdidiwang ang MVP, sinasabi mo sa sarili mo, sa akong nag up ng gold doon. O diba? Sa akong nag up ng sapphire doon. So, kailangan talaga na, na, kailangan na una gusto mo, bakit gusto mo, dahil gusto mong umangat. Bakit gusto mong umangat? Para sa team mo. At the history will follow. Ganun po yun. Men, Sobrang ano, sobrang inspired ng buong team sa iyo and maraming salamat sa pag ano sa pag-angat ng bandera ng Team MVP Eagles bilang isang diamond sa team natin no for Team MVP ikaw yung um nagsabi sa ating lahat na walang imposible. Yan. Ikaw nagpakita na walang imposible. Basta, mangangarap ka para sa team mo at eventually everything will follow. Siguro ito last question. Yan. May nakita akong question eh. From Mentor Eric Dave, ano po ang ginagawa mo para mapa-active agad ang mga nagjo-join sa'yo? Thank you, Diamond Mentor. Yan. Last question yan, Mentor Juliet. Yan. So, anong ginagawa ko? Um, actually, nung una, hindi ko rin alam kung paano ko gagawin. <laughs> sa totoo lang, to be honest, no? Two years na ako sa negosyo, hindi ko alam paano. Yan din yung question ko, alam mo, paano ko sila maduplicate? Paano ko sila masustain? Paano ko sila ma masabihan na ganito yung gawin? Kahit, kahit sinasabi ko, walang nangyayari alam mo yon ang dami kong, may mga top mentors ako na, na kinausap, ayan. And lahat blurred kasi yung utak ko eh. Dahil sabi ko, hindi eh. Alam mo yung gigil na gigil ka, pero hindi mo alam anong gagawin mo. Marami ka namang pay-in. <laughs> so, totoo lang eh, marami naman kaming pay-in. Pero bakit wala kaming team? Alam mo yon ang, ang, dami mong members, pero wala kang team. May, pwede kasing ganun eh. Yung ang dami mong pay-in, wala, namang, wala ka namang team. Kasi pag wala kang team, di ka rarang up sa totoo lang, kahit ang dami mong members. Pero members lang sila, pero hindi sila team. Ayan. So, ang ginawa ko po talaga, Tinapitan ko po si Mentor Erika. Alam niyo kung bakit? Nakita ko po kasi si Mentor Alma at si Mentor Michael. Sabi ko, hala, grabe yung mga po. Sabi ko, ganun. di si Mentor Ike, e. nagpukan sa kanila eh. Kaya sabi ko, miss, Anong, anong, anong ginagawa mo? So, nag-one-on-one -on talaga kami, nag-heart-to-heart. -heart, and tinuro po niya talaga sa akin yung 90 days burn. So, anong ginawa ko? Sinimplify ko siya. So, ganito. Lahat ng mga users, hindi ko na pinakaalaman. Okay? Huwag ka ng ayaw. Kapag ayaw, sige lang. Uh, kumustahin lang, follow up lang, product, ganun, okay lang, yon Pero kapag may isa, dalawa, tatlo, kahit dalawa yan, tatlo yan, pag gusto niya yung negosyo, yun yung fokusan mo, yun yung tutukan mo. So, kailangan lang na ipakita mo sa kanya, una, kailangan niya mag-training. Ini-encourage ko talaga silang mag-training. Pero dapat willing mag-training. Kasi kung kunwa-kunwari lang, wala, wala yun. Kailangan makita mo rin lang yung kunwa-kunwari lang power. May ganun kasi na kunwa-kunwaring power lang. Pero hindi talaga power. Bakit? Wala siya sa training. Paano siya mapapower? Alam mo yun? So, kailangan nasa training. Kailangan pinapapasok ko talaga sa training. Kasi hindi ko sila mapupush ng sarili kong power. <laughs> wala akong power. na sa... Magmamagig ako na ikaw. Kailangan mapush kita. Wala eh training lang po magpupush sa kanila. Okay? Nung nagtitraining na sila, unti-unti na nilang na, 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 naiintindihan kasi ang dami namang talagang po, eh, pwede nilang maintindihan pag nagtitraining sila. Kailangan na maka mag-host sila. Marunong silang mag-host. O oh, ito ha, kung gusto mo yung negosyo, ito gagawin natin, dapat mag-host ka na. O oh, diba? Pag nag-host siya, mag-IBP siya, turuan mo siyang mag-IBP. Pag nag marunong na siyang mag-IBP, So, doon na. Mag-start mag, mag na kayo ng duplication doon. Paano? Pag may talk, katawagin mo siya. Tapos, encourage mo siyang maghanap ng talk. Ikaw kakausap. Makita mo sa kanya kung paano siya gawin. Pag pinakita mo, pinag nagtotok ka, nagtotok ka, nanonood lang siya, paulit-ulit. Hanap kayo ng itutok, hanap kayo ng itutok. Pero siya maghanap ng tao, hindi ikaw. Kasi pag, pag hindi siya nakikiparticipate, malabo pa rin yon, Hindi mo siya mapush hindi mo siya ma-mindset. Pero kung, sige, maghanap ako ng tao, o ikaw magtutok mentor. Oo, ganun yon So, maghanap siya ng tao. Kung magtutok, pag nagawa niya yun, ah, di ba, pag nagawa na niya, so, makikita niya kung paano siya ginagawa. So, ngayon, hatiin mo na, o oh, ikaw product, ako compensation sa next practice ka lang sa kanya. O ganun lang yung pa-mindset mo kasi takot yan, matatakot yan. Means hindi ko kaya talaga pag-practice ka lang sa kanya, hindi naman necessary ma-close deal yan eh. O, oh, pag ganun na, hanggang sa nasasanay na kayo. Yun yung time. Hanggang sa darating yung time, kahit hindi mo na siya kasama, ginagawa niyang mag-isa niya. Okay, isa yun. pangalawa yung time, 90 days. So, yung two, two talks per day. Yun po. So, oh, ba, 'di ba gusto mo magkaroon? O oh, sige, mag-share ka lang. Kahit barili lang i-share mo. Kahit wag ka nang mag-explain ng compensation. <laughs> Alam mo Basta lang ma-try mo. O, oh, ngayon, oh, 'di syempre na try nila mag, "Oy, may napano ko, may nabentahan na or o may nag-member ka pa." O. Oh, ngayon, imo mindset mo na sila. Okay? Ngayon, ang talagang talk ganito. Dapat matutunan mo 'yung compensation. So, habang nagpa-practice ng IBP yan, matututunan niya yung compensation, e, re require mo na yun sa 90 days burn na hindi lang product with compensation na siya. So, ganun po yung ginawa namin, mentors. Ang, kasi you cannot push a person na hindi willing. Mag-focus ka sa willing. And uh, doon sa mga hindi naman willing, huwag mong bitawan. Uh, so, communicate ka lang sa kanila. Ganun po siya. And then, the only key talaga yan, pag, kasi ganito mentors, makakasama mo talaga yan pag napapasok mo ng training. Pero pag hindi mo siya napapasok ng training, kahit gaano pa siya kagaling, hindi hindi mo siya makakasama sa teamwork. Totoo po 'yon. 'Yun po mentors. Okay ba? Nakakain ko ba yung panasagot nasagot ba kita? <laughs> Yes, men. Sobrang ganda ng sinabi mo. Very well said. Thank you so much, Mentor Juliet Kidkid. Sobrang dami naming wisdom na tutunan sa'yo today.